Hi guys, good morning everyone. So, our lesson for today is about natural hydrometeorological phenomena and hazard. So, that will be our lesson number 4. So, not all hazard can be geologically related. Some hazards can be hydrometeorologically or rain related, no? So, ulan. Yan. Now, accounting the list of natural disaster in the Philippines, so majority of these are hydrometeorological induced, no? So, ibig sabihin may kinalaman, no? Yung combination ng atmosphere at ng hydrosphere natin, no? Now, leading the list is the super typhoon Yolanda in 2013. No? Now we have here typhoons and hurricanes. So, later on, di-discuss natin, no, ano yung difference ng typhoon and hurricanes, no? Now, typhoons and hurricanes are considered two of the most destructive natural hazards because of the great damage and the number of casualties that they bring, no? So, itong typhoon and hurricanes. Now, both are generally known as typical cyclones and they only differ in terms of where they were formed, no? So yung dalawa na yan, pareho lang naman yan, no? Cyclones lang yan. Nga lang, magkaiba lang kasi, no? Kung saan, the main difference between the two is kung saan sila nabuo, no? Saang area, no? Sa globe sila nabuo, no? Now, typhoons develop in the northwestern part of the Pacific Ocean, which includes the Philippines and the neighboring Asian countries. So, ibig sabihin, yung cyclones pala na nabubuo dito sa atin and with our neighboring Asian countries, ang tawag doon ay typhoon. Okay? While hurricanes form in the central or northeastern part of the Pacific or in the North Atlantic, Caribbean Sea, or Gulf of Mexico. So, kumbaga, nga, the other part of the globe naman, so doon naman, ang mga nabubuong cyclones doon ay tinatawag as hurricanes. No? Now, we have here tropical cyclone. So, a tropical cyclone is a rapidly rotating low-pressure system. So, ito na, no? Cyclone. So, we are talking about the, general term, no? Dito, sa bagyo. Yan, no? So, it is a rapidly rotating low-pressure system that forms over tropical ocean. So, ibig sabihin, ang mga bagyo ay nabubuo sa mga lugar na may init, no? Mga katubigan, no? Sa karagatan na kung saan directly tinatamaan ng araw, no? Ng sikat ng araw. Now, it is called typhoon in the Philippines. So, the typhoon entering the Philippine Area of Responsibility or PAR are given a local name by the Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration or PAG-ASA. Now, this agency monitors and disseminates information about our weather, no? Day-to-day state of our atmosphere. So, weather disturbances na meron tayo dito sa ating, sa bansa, no? O dyan sa PAR, Philippine Area of Responsibility. Now, how do tropical cyclones develop, no? So, paano nga ba, no, nabubuo itong mga bagyo na to, no? Now, there are 6 main requirements for a tropical cyclone to form, no? So, number 1 is sufficiently warm sea surface temperature, no? Ibig sabihin, gaya nga nasabi ko sa inyo, di ba, ang mga bagyo ay nabubuo sa karagatan. Bakit? Kasi nga, the more na umiinit, no, yung nagkakaroon ng maraming moisture doon sa lugar, no, na kung saan possible na directly tinatamaan ng araw, so mas dumadami yung moisture, nag-evaporate yung tubig, no. Next, number 2, atmospheric instability. Ibig sabihin dito sa atmosphere na kung saan din nga maraming humid, no, or water vapor, ay merong disturbance, unstable, no, yung atmosphere, yung air doon, no. Next, katulad na lang, say for example this one, yan, so kung anong movement disturbances ang mga nangyayari
dito sa areas na ito, no? Number 3, high humidity in the lower to middle levels of the troposphere. So yun nga, no, maraming nag-evaporate na tubig, no? Dahil nga sa sobrang tindi ng init, no, ang init ng tubig, no, init ng panahon, yan, nag-evaporate etong tubig na to at nag-turn siya into other forms. And then next, number 4 is enough Coriolis force to develop low pressure center. So yun nga, ito yung nasa center, no, nitong ating nabubuong low pressure system. Yan, so that is Coriolis force, no, na kung saan diyan mag-start, no, or ito kumbagay magiging body, no, ng isang tropical cyclone. And number 5, yan, pre-existing low level disturbance. So aside sa disturbance na meron tayo dito sa taas, no, dito sa ating troposphere, so syempre dapat dito rin sa baba, no, unstable din yung hangin, yan, matindi ang init, matindi ang humid, yan. And then last, yan, so we have low vertical wind shear. Yan, low vertical wind shear, no, hanggang sa mabuo na itong ating yung mismong cyclone natin. So mamaya maipapanood ako sa inyong video para mas maintindihan nyo kung ano ba at paano nabubuo, no, na-develop itong ating mga tropical cyclones, no. Now, proceed tayo dito sa classification of tropical cyclones according to the strength of the associated winds, no. So dito natin malalaman, no, kung ano na bang type, no, or classification na yung ating nabubuong tropical cyclone. So when we say tropical depression, yan, so ito yung wind strength niya, no. So the maximum sustained wind speed is up to 61 km per hour or less than 33 nautical miles. So itong nautical miles na to, itong knot na to, no, ito ay ginagamit usually. This is a unit used for measuring distance at sea, no, yung nautical miles. Pero yun nga, dito na tayo, mas mabilis nating maintindihan. Yan, dito tayo sa kilometer per hour. So imagine, ang wind speed, no, ang maximum wind speed na meron ang tropical depression is 61 km per hour. Next, pag sinabi naman natin tropical storm, the maximum wind speed naman is 62 to 88 km per hour. So kung napapansin nyo, mas tumataas, no, yung ating wind speed. And then we have severe tropical storm. Maximum wind speed is 89 to 117 km per hour. And then of course we have here typhoon. So ang wind speed niya, maximum wind speed is 118 to 220 km per hour. So tumaas na, ng tumaas. And yan, we have here super typhoon. So imagine, maximum wind speed exceeding 220 km per hour. So imagine na lang kung gaano ka lakas yung hangin, no? Kabilis, no? Yung hangin na hahampas sa iyo, no? Kung gaano kalakas, no? Yan. So that is super typhoon, no? Now next, ay nga. So when we talk about the eye, no? Yung tinatawag na eye, yung mata ng bagyo. So doon sa lugar na yon, no, doon sa tinatawag na nating mata ng bagyo, yung wind doon is napakakalmado, no. So kumbaga naranasan niyo na ba 'yun sa buong buhay niyo? No. Diyan sa ayan, mga edad niyo ngayon, no. Naranasan niyo na ba na sobrang tindi nung bagyo and then suddenly biglang nawala na parang akala mo normal na panahon lang, yan, biglang umaraw, ganyan. Ibig sabihin, yung lugar nyo, yung area nyo doon, napunta na sa mismong mata ng bagyo. And then, kapag lumapit na yun doon sa tinatawag nating eye wall, no, yung area nyo, yung lugar nyo, kapag napunta na doon sa eye wall na tinatawag, bigla na namang lalakas, no? Bigla na namang magbabago yung panahon, no? Sasama na naman yung panahon. So, the strongest winds occur on the sides of the eye. Yun nga yung tinatawag nating eye wall.
Now, next nating i-discuss is yung tinatawag nating storm surge. No? So, balikan lang natin. No? Ito, may pa-video presentation tayo dito. Tignan natin kung magpi-play. Yan, ayaw mag-play, di ba? Yan, so, papakita ko lang sa inyo kung ano ang storm surge. Ayan. And then suddenly, biglang hinampas, biglang umangat ang tubig, dagat. That is storm surge. Yan yung kung gaano ka devastated yung area. Okay, anyway, that is, again, no, storm surge. So, napansin nyo naman kanina, no? So, when we say storm surge, it is a storm surge is the abnormal, no? Abnormal rise of water brought by a storm, no? Ibig sabihin, dahil sa sama ng panahon, dahil sa bagyo, yan. So, sa sobrang lakas ng hangin, no, nakatulong itong hangin na to para mas pataasin, no, palakasin yung magiging hampas ng tubig, no, doon sa mga lugar na, or mga bagay na malapit nga doon sa dagat. Normally, a coastline experiences an astronomical increase in the height of water level known as tide, no. So ibig sabihin yung usual na alam natin, 'di ba, na tide, no, yung level ng tubig dagat, no. Nga lang kasi nagkaroon ng bagyo, no, ng sama ng panahon, sobrang lakas ng hangin, and itong hangin na to ang nakatulong para mas umangat pa yung tubig, no. At bukod doon, mas destructive siya, no, mas destructive siya kasi mataas, no, malakas yung force, no, na binibigay na dadalhin, no, nitong tubig na to papunta dun sa mga bagay na matatamaan niya, no. So let's say for example ito, no? So during the storm, the water level increases its height beyond the normal tide. So let's say for example ito, no? So this is the average tide. Nga lang kasi dahil nga sa storm, no, dahil sa sama ng panahon, dahil sa bagyo, sa lakas ng hangin, so anong nangyari dun sa tubig natin, no? Pinaangat niya. So, and habang umaangat ito, syempre pupunta nga yan dun sa areas na ayan, maaring makasira yan sa mga bahay, di ba? At sa iba pang mga bagay na malapit dito sa ating sa dalampasigan, di ba? Yan, sa coastline, no? Yan, kaya umaangat ang tubig. Now, this is what we call storm tide. But if it moves inland, no? Yan, pumunta na sa land, no? It referred to as storm surge, no? Yan. So, ito yung dahilan kung bakit din sobrang dami, no, nang namatay, no? Way back nung nagkaroon tayo ng bagyong Yolanda. Yan. The greatest threat to loss of life during a hurricane doesn't come from the wind, it comes from the water that the wind pushes ashore. This is something that we call storm surge. Here, think of it this way. You're standing on the beach on a bright summer sunny afternoon and you watch the tides go out and you watch the tides come in. Everyone knows the tides are caused by the gravitational pull of the sun and the moon, but add to the mix a powerful storm, a hurricane. When a hurricane moves on shore, its strong winds push water toward the coast, piling up water near shore, and the water has nowhere to go but up and inland, and it's that water on top of the normal tide that we call the storm surge. And storm surge can reach as high as 20 feet and extend miles inland, causing devastating flooding, and life-threatening storm surge up and down the coast. Now that's your hurricane IQ. So that is again storm surge. So we all know naman, di ba, na meron tayong tinatawag na, ayan, normal tide, high tide, and low tide. No? And then, kapag nga nagkaroon ng bagyo, ng storm, no, so pinapataas, no, ng hangin yung level ng wave ng tubig.
no? O yung tubig mismo. No? So, let's say for example, this dahil sa lakas ng hangin, mas tumataas. Ito, ipapakita ko lang sa inyo kung ano ba yung naging itsura, no, ng lugar, o ito, sa Tacloban nga, no, after the destructive typhoon Yolanda. So imagine kung gaano ka-devastated itong lugar na to. Nareklamo. Ayan. Gaano katindi kung paano sinira ng storm surge yung mga tirahan, kabuhayan, at yung buhay na nasa lasa ng bato. Okay. Anyway, so again, that is storm surge. Now, next natin i-discuss is yung floods. No? Baha. Very timely to, no? So, flood is an overflow or large accumulation of water that submerge the land which is not normally covered by water. Diba? So, as is yun, no? Alam naman natin kung ano yung flood. So, unusual na pag-submerge ng land area, no? Ng isang area dahil sa pagtaas ng tubig, no? Now, it may occur when water from bodies of water such as river or lake escapes its boundaries and therefore overflow. No? Now, we have different types of flood, no? So, imagine, ang flood pala, may iba-iba palang types to. So, una na dyan ay yung aerial flood. Now, aerial flood caused by lowland areas categorized as floodplain serving as catch basin, no? Catch basin. Itong mga lugar na to, no? Aerial flood of water coming from the highlands or mountains. So, a floodplain, yan, yung tinatawag, is, yun. Ito yung mga flat areas na kung saan napapaligiran ng yung mga higher elevation, no? Ng mga lugar. No? Ano, mga bundok, diba? Yan. And then, etong mga lugar na to nga, yung nagiging catch basin ng tubig, no? Let's say, for example, sa Cagayan, no? Pwede rin masabi natin yun as aerial flood, di ba? Again, ang pangalan ng lugar is Cagayan Valley. Cagayan Valley, ibig sabihin, may valley, may mga bundok, may mga matataas na lugar. Ngayon, dun sa area talaga mismo, no, na nalubog, no, na cover ng tubig, naging catch basin sila, no? Lahat ng tubig na nanggaling sa dam, no, nanggaling sa bundok, no? Now doon lahat napunta. Kaya ang nangyayari, yun nga, no, na-cover sila, no, ng tubig. Syempre hindi lang syempre tubig 'yon, 'di ba? Meron ding mga may putik, no? Next, ito, we have also what we call riverine flood, no? Riverine flood. So due to the overflowing of water from rivers and streams, they usually occurs when rivers become narrow and shallow and cannot hold too much water, no? Sa sobrang taas na, no? Hindi na kinakaya ng isang river, no? Yung tubig, no?
So mag-overflow siya. Ang tawag doon ay riverine flood. So let's say for example, 'di ba sa Marikina, 'di ba? So once na yun nga nag-overflow na, syempre itong Marikina River, 'di ba? So syempre babahain na yung mga malapit na lugar, no? Now, ayun, it is usually occurs, no? Kapag yung river nga ay nagiging narrow na at nagiging shallow, no? Kasi nga hindi na niya kinakaya yung taas, no, at dami ng tubig, no, na meron at umaagos doon sa isang river. Kaya nag-overflow siya, no? Next. Yan, we have here these what we call coastal or estuarine flood, no? Now, due to the inability of estuaries, yung mga estero, no, or openings to coastal areas to release the water faster than intake of water. Yun nga, dahil nga sa, ayun, hindi gaano nakakaagos, no, ng maayos, no, hindi nakakaagos na maayos, yan, nagpo-flow, no, ng maayos itong mga tubig na to, yan, dyan sa mga estero na yan, kaya ang nangyayari ay, nasa stuck sila, no, and dahil doon ay nga, no, nagkakaroon ng pagbaha. So usually, yan. Ayun, ano bang mga lugar ang meron nito? Sa Navotas, no? Sa Malabon, lagi silang binabaha, umambon lang konti. Yan. Mataas na, no? Mataas na agad yung tubig sa kanila, no? Kasi nga sobrang liliit, no? Yung mga dinadaanan ng tubig, sobrang daming basura, no? Kaya hindi na nakakapag-flow ng maayos, no? Yung mga yan, yung tubig, no? And ayun nga, pag sinabi kasi nating estuarine or yung coastal na yan, ito yung mga lugar, no? Mga katubigan na kung saan nagmi-meet yung fresh water at yung salt water, no? So even for example na lang, no? Halimbawa na lang dyan sa Mekawayan din, no? Mekawayan, yan. So yung mga lugar na yan, so binabaha yan, no? Dahil yung tubig ay kumbaga nasa stuck na lang, no, kasi hindi nakapag-flow ng maayos, no, sa Marilao, yan. Now these areas, some part of it remains flooded even without rain, no, yung mga lugar na yan kahit walang ulan, bahain pa rin, no, kasi nga hindi nga nakapag-flow na maayos ang tubig. And then yan, last we have here urban flood, no, urban flood. So the result of non-functional drainage and canal in urban area. So best example nga yan, syempre sa Maynila, no, sa Quezon City, no, sa mga urban areas, no, na kung saan hindi nakakapag-flow, no, ng dahil nga sa non-functional drainages na meron o yung mga kanal na barado, no, hindi nakapag-flow na maayos yung tubig, kaya naiipon, nagkakaroon ng baha, no. That is urban flood. Now, ano ba yung mga magiging epekto, no, ng flood, no? So definitely, yan, damage of buildings and structure, no, such as roads, bridges, and then even yung power and mga communication lines, no, and mga water lines natin, definitely pwede yang masira. Next, ano pa? Health risks, no? Bakit? So let's say for example, yun nga, no, possible magkaroon ng yan, leptospirosis, no, at iba pang mga sakit, no, nadala, no, nitong baha, no. And worse na mangyari, definitely that is loss of life, no. So yan yung mga pwedeng mangyari, no, once na magkaroon ng pagbabaha, no. So the constant flooding in the long run also affects the economy of the city or the country as a whole, no. So maaring yun nga, syempre pahinain niya, no, yung economy ng isang lugar, no. However, if controlled, it could provide benefits to the ecosystem by replenishing the nutrients and recharging the ground water. So hindi lamang, no, hindi lang pala yun, negative yung magiging impact nitong flood na to, no. Kapag na-control natin itong flood na to, so possible pa na magkaroon ng positive impact ito, no. So yun nga, ma-replenish, no, yung nutrients na meron sa lupa, no, and at the same time, no, pwede niyang ma-recharge, no, pagandahin, paayusin, no,
paramihin yung mga ground water na meron tayo, no? Yung mga tubig na yan sa ilalim ng lupa, no? Yung mga pinagkukunan natin ng tubig, no? Sa mga balon, di ba? Sa mga poso, yan. So, that is our lesson number 4 for chapter 3. No? Thank you for listening. If you have question, guys, yan, feel free to ask me. Yan. Chat nyo ako sa GC. No? So, yun lang. Thank you and God bless.